At meron nang binubuhusan dun, oh. Isa. Ayan, oh. Wow. Natuyo na yata yung buhos nito. Hanggang dito pala yun. Oh. Hanggang dun, oh, may mga butas na. Tsaka kita mo yung luna na kulay blue. Ayan na. Pinahanda na yan para sa poste. Malaking bagay sa taong bayan to, itong NSCR project pag natapos. Pag natapos kasi to, isang way ka na lang from park hanggang Calamba, Laguna. Tinanggal yung ano nito, yan, oh. Yung mga nilagay nilang semento. Grabe dito, mga kaibigan. Nagkalat na kasi yung mga ano dito, mga street dwellers sa ilalim. Kaya talagang magbabakod na sila dyan. Tindahan na dito, may court pa. Ayos din. O from to ng ano, ng section 2A, yung manggagaling dun sa may Skyway stage 3, yung under ng SMC, mayroon silang gagawin dyan sa may unahan na mga demolition. Kasi yan yung dadaanan ng ano, section 2A para makonekta dito sa connector road. Good morning guys, hindi tayo ngayon sa may Espanya Boulevard, dito sa may station ng PNR Espanya. Yan, dito sa may kanto. Sa harap natin, yan nilalagay yung station ng NSCR Espanya, dyan sa tapat natin. Yan, tapos ngayong araw ay mag-update tayo dito sa ginagawa nilang contract package S02 ng NSCR. Itong may haba na 7.9 kilometers. Itong tatlong station, itong Espanya, Santa Mesa, saka yung Paco. So ito yung may budget na 28 billion pesos. Alright, punta natin itong muna. Tignan natin dito. May mga kable dito, lalaki. Fiber home. So may ari to fiber home do, mga fiber. Ito yung station ng Espanya. Yan, o. Abandonado na siya. Daming mga ano na naman, ipil-ipil. Yan, o. Lalaki na naman ng puno dito. Yan, ito yung Espanya station ng PNR. Dito pala nakatambak yung mga ano nila, mga gamit din. Tapos dito may mga ano dito, barrier, concrete tsaka plastic barrier. So diretso tayo dito sa may contract package S02. At the same time, i-update din natin tong NLEX connector, yung mga natitirang mga ginagawa nila. Let's go. Yan, ito yung bandang Loyola Street na marami ng progress dito. Tsaka dun sa may bandang Pajardo. Yan. Dito sa banda na to, sa harapan natin, ito yung tambakan nila ng gamit, Yan, dito. Tapos after mo ng Pajardo, yun na yung construction nila. May mga poste na, oh. Ang tataas na, mga kaibigan. At meron nang binubuhusan dun, oh. Isa. Ayan, oh. Wow. Natuyo na yata yung buhos nito. Yan yung unang poste na binuhusan, mga kaibigan. Yan, ito yung unang poste dito. Itong pangalawa, tuyo na, oh. Wow. Grabe. Dito kalma. Yan, ito yung poste na tuyo na, mga kaibigan. Grabe. Ayos to. Talagang puspusan yung ano dito, construction, mga kaibigan. Hanggang ano yan, Gitwason, itong isang span na to. Mahaba kasi itong span na to. Siguro nasa 300 meters to. Oh. Oh, grabe ba? Kita mo na dito sa may ano, sa may labas. Yan, itong mga crane nila, oh. Lalaki, oh. Ito yung pangatlong ano dito, nire-rebar nila. Pangatlong poste.
Pang-apat to. Pang-lima. So 5 na yung nire-rebar nila. Yung isa doon ay tuyo na yung buhos. Ito yung pang-5 poste, oh. Ayos. Gumagalaw dito mga kaibigan. Talagang kaliwat kanan dito yung construction. Yan, oh, kung makapansin nyo. Grabe dito, may mga sheet piles dyan, oh, tataas, oh. Hanggang dito pala yun, oh. Hanggang dun, oh, may mga butas na. Tsaka kita mo yung luna na kulay blue. Ayan na, hinahanda na yan para sa poste. Ito, parte na to. Ayan, meron din dito. Ang tataas ng sheet piles nya. Tsaka meron din dito. Wow, ayos. Malaking bagay sa taong bayan to, itong NSCR project pag natapos kasi to, isang way ka na lang from Park hanggang Calamba, Laguna. Nasa 140 kilometers yata yun, kung di ako nagkakamali. 140 plus, parang ganun. Tapos dito may hinuhukay din dito, nagabaon ng sheet piles, oh, itong crane. Alright, ayos dito, puspusan mga kaibigan. So ito yung Jitwason Street, sa may tapat ng station ng police. Tayo natin saglit. Ito yung parte na hindi pa na lilinisan, pero may mga sakyan din, sa dulo. Tapos ito naman yung parte na yan, under construction. Nagbabaon ng mga sheet piles, yan, naghuhukay at nagre-rebar, tapos nagbubuhos mga kaibigan. Dito kabilaan dito. Alright, let's go. Dito tayo sa gitna. Piling dumaan dito eh. Hindi kaya malubak doon sa dulo. Ayan, ito yung mga parte na ang mga tinanggalan ng tinanggal yung nito, yan yung mga nilagay nilang semento. Grabe dito mga kaibigan. Hanggang dito. Dito pwedeng dumaan dito. Marami ring mga street dwellers dito sa ilalim. Yan tayo dito. Dito na sila nakatira kasi semento yung bubong nila. Yan sa taas. Semento yung bubong. Wala na kasing guard dito. Ito yung off-ramp pa. Sa kabila pala yan yan yung on-ramp pag galing ka sa Santa Mesa Boulevard.
Meron yan portion na entry. Yan, umakit tong mga to, truck. Ito naman yung off ramp dito sa kanan natin. Yan, ito. May mga truck dito. Grabe, sarap ng buhay oh. Nakakotsyon pa. Nakakotsyon pa. Hindi tayo. Alright. Dami na ng basura sa Center Island oh. Inaayos na nila itong ano dito. Hindi na siya madamo. Tayo tayo sa kabila mga kaibigan. Let's go. Yan, dito sa may eastbound going Cubao. Kanan tayo dyan sa ilalim ng Connector Road. Para makita nyo rin yung update dyan. May bakod na. Ayan o. Wow. Naglagay na sila ng concrete barrier dito. Hanggang doon na yung concrete barrier oh. Ayos, gumagalaw na rin dito mga kaibigan. Hinayaan na yung ilalim niya. Pwede nang daanan dito ng sakyan. Nakawala na yung mga no parking na mga bahay dito. Yung walang mga garahe. Dito na sila nagka-parking sa ilalim. Meron na rin dyan bakod nagkalat na kasi yung mga dito, mga street dwellers sa ilalim. Kaya talagang magbabakod na sila dyan. Bakod na hanggang dito. Ito yung mga diba, nakatira sa ilalim. Ito na yung bakod nya. Hanggang dun na yata yan sa may kanto. Talagang tinabihan ng street dwellers karoon lang siya na matibay na pader. Dito na rin yung toda sa ilalim. Yan, dito tayo sa may Teresa Street. Tawid tayo dun sa banda dun. Yan na yung PUP Polytechnic University of the Philippines. Tawid tayo dito. Marami rin dito mga nagbabahay ng mga street dwellers yan diba. Ito yung playground nila sa ilalim dun sa kumpayan nila. Wala kasi silang matuluyan din to mga to. Kawawa rin sila. Maawa ka rin minsan Huwag lang nilang sirain tong mga mga sakyan dito. Talagang may kalalagyan tong mga to. Huwag lang nilang basagin yung mga windshield ng mga nakaparada dito. Grabe, meron ng dyan mga upuan. May speaker ba yun? Yung malaki. Tindahan na dito, may court pa. Ayos din. Tapos na to. Formado na mga kaibigan. Yan, pansin nyo. Formado na tong off-ramp dito. Off-ramp to ng ng section 2A. Yung manggagaling dun sa may Skyway Stage 3, yung under ng SMC, mayroon silang gagawin dyan sa may unahan na mga demolition. Kasi yan yung dadaanan ng
Section 2A para makonekta dito sa connector road. Yan yung ano, off-ramp nya. Pag natapos yung Section 2A, pwede kang mag-off-ramp dito papuntang Valenzuela Street. Tapos in the future, magkaroon din dito ng on-ramp. Yan, on-ramp dito sa kabila, on-ramp dito sa kabila din. So magsasangayan yung on-ramp dito. So tingnan natin in the future mga kaibigan kung paano yung setup dito. Yan. Marami pang didemolish dun. Next time puntahan din natin doon yung sa dinidemolish dyan sa bandang Pandakan. Marami din mga kabayan dyan na ano nadidemolish na o nagkatanggal na ng mga bubong. Tingnan natin dyan. So ito muna yung update natin mula Espanya hanggang dito mga kaibigan. Palipad na lang tayo ng drone para makita nyo dyan banda sa unahan sa may Section 2A. Let's go. Anong bago ang nakita mo? Mga tulay na nagdudugtong ng mundo, kalsadang abot ang bawat tahanan, liwanag sa bukas ating susungin, daang nilalakaran sa pangarap, makabagong hangin ang sa atin nagbalad, bahay na matayo parang tumutulong, pag-asang di malayo itutuloy lang natin. Rextronic, dito't samahan mo ako sa langit ng progreso, lipat tayo, gabay ng liwanag, bago at bago, Pilipinas, sigaw natin o panalo. Hanggang saan abutin ang ating tanaw? Kung may bayani, kamay na gumalaw, walang imposible basta tayo tiklop sa nayon, sigaw sa syudad ito. Bawat kwento laging may pundasyon, sa gitna ng hamon matibay na solusyon. Infrastruktura di mapipigilan, handog na pangarap, tagumpay na haluan.